Nagkaroon po tayo ng paglindol. Ito ay malakas to, magnitude 7.8, kaninang 7:37 a.m. Ito ay ang nakapagdulot ng lakas ng paggalaw. Intensity 7 po sa City of General Santos. In-expect po natin na magkaroon po ng damages, lalong-lalo na po dun sa mga mahihinang mga struktura base po sa lakas ng lindol. Ang lindol po ay dulot ng paggalaw ng Cotabato Trench. Ito rin po yung structure actually na responsable nung 1976 Morogoro earthquake na nag-cause naman ng malawakang tsunami din at maraming casualties during that time dahil sa tsunami. Aktibo yung Cotabato Trench. Marami tayong nare-record dito ng mga earthquakes maliliit. In fact, last January, nagkaroon ng hanggang May, nagkaroon ng tinatawag nating seismic swarms. Naramdaman ito sa mga kababayan natin naman sa Sultan Kudarat. So, aktibo itong Cotabato Trench. Nagdudulot ito ng mga maraming malilit na lindol. And then, yun nga, may mga pagkakataon din na nakagkukos din ito ng malalakas na lindol na nagdudulot ng pagkasira at ganoon din ng tsunami. Noong 2002, nagkaroon din dito ng magnitude 6.8. So, nag-generate ito ng tsunami. Yung intensity 7, ito yung lakas ng ground vibration na naramdaman sa General Santos. Intensity, ito ay sukat ng lakas ng lindol batay sa naramdaman natin o epekto sa mga istruktura. So, depende kung gaano kayo kalapit o kalayo sa epicentro ng lindol. Usually, kung mas malapit kayo sa epicentro ng lindol, mas malakas yung ground shaking na mararamdaman nyo, mas mataas yung intensity na mare-record doon. Habang papalayo kayo, papahina yung paggalaw, so lumilit yung intensity. Pero may mga pagkakataon din na kung saan kahit medyo may kalayuan kayo sa epicentro ng lindol, pero yung lugar o yung bato na kung nasan kayo ay malambot, posible na mas malakas pa rin yung ground vibration na mararamdaman nyo.